for this video, gagawa tayo ng mushroom dumplings. And nakabili kasi ako ng mushroom sa palengke. So, I wanna try kung masarap ba ng mushroom lang. Kasi usually, puro meat yung dumplings na kinakain ko at saka nagugustuhan ko. So, we'll see. Hopefully, it turns out really, really great. This one naman is shiitake mushroom. Dried ko siya nabili. So, I need na ibabad siya sa tubig for probably at least 4 hours. Kasi dati, binabad ko siya for 5 minutes lang. Hindi siya ganun kalambot. Super tigas pa niya. So, dapat pala, yung dried mushroom, it's at least 4 hours or better yet, overnight. So, this one's very easy. Chop lang natin lahat ng mushrooms na gagamitin natin very thinly first, and then tsaka natin siya i-chop into really, really small pieces. Ito na yung ating chopped mushrooms, and then nagtira ako or kumuha ko ng mga 2 tablespoons of water dun sa pinagbabara natin ng dried shiitake mushrooms para pampalasa. Then hiwa tayo ng sibuyas, bawang at saka luya para panggisa. Gisa natin yung bawang, sibuyas, at saka yung luya. Pero since ang bilis mag-init nung pan ko, hindi ko alam kung bakit. Pero medium heat lang naman yan. So, ang lakas din ng usok. I'm not sure if it's because of the pan or sa mushroom. Basta, lagay lang lahat. Bawang, sibuyas, luya, and then mushroom. That's it. Nag-add ako ng salt and pepper. Tapos, mga 2 tablespoons of soy sauce. And yung reserve water natin na pinagbabara ng shiitake mushroom. Ito na siya. After all the hiwa and chop and usok, ganyan na siya kakonti. I-chill ko to saglit sa fridge, and then balikan natin kapag medyo nag-stick na siya together. We'll see bago natin i-wrap. Ito na yung dumpling wrappers natin. So, I prefer the round ones instead of the square ones kasi pag square, medyo dapat maraming filling. Medyo malalaking dumplings kapag square. So, at least it's round. Pwede na yung normal size of
dumplings lang. Normally, damp cloth dapat yung pantakip sa dumplings para hindi mag-dry out, pero pwede na yung cling wrap. Saglit lang naman tayo, konti lang naman yung i-wrap natin na mushroom. Kinakabahan ako kasi ang tagal ko nang hindi nag-wrap ng dumplings. So, practice muna ako ulit hanggang makailang pieces siguro. Tapos, makagamayan ko na siya ulit. Okay, ready. Get your dumpling wrapper and then pinch natin or stretch natin yung mga gilid-gilid. Hindi yung middle part kasi gusto natin medyo thick yung part na yon. So, yung mga gilid lang hanggang medyo lumaki siya ng konti para mamaya mas madaling mag-pleats ng dumplings. Then, if it's ready, lalagyan natin siya ng water sa edges, dun sa gilid lang. Konti lang, hindi masyadong marami. And then after na, ready na tayo maglagay ng filling. Huwag din masyadong marami, lalo na kapag ganito na hindi naman sticky yung palaman ng ating dumplings. So, pinch sa top, then we're ready to make pleats after lagyan ng water yung edges. So, yun yung na-discover ko para mag-stick yung mga pleats niya sa harap din. So, make pleats sa gitna, towards the center. So, second pleat, third pleat, and fourth pleat. Pag hindi na kaya ng fourth pleat, it's totally fine. No drama. And then, ganun din sa kabila, towards the center, para medyo may triangular shape siya sa gitna. Pag finished product na. Then second one, third one, and then fourth one. So pag apat yung ginawa ko sa kabila, apat din yung ginagawa ko sa kabilang side. Pag tatlo, tatlo. So hindi pa ako nakagawa no. Parang feeling ko hindi maganda kapag apat sa kabila tapos tatlo sa kabila or either way. So yun na. Pinch lang natin ng konti, tapos i-curve, and it's done.